kami ang mga problema ng mukha mo. Blackheads, oily zone, eye bags, pores, patches, at dry skin! Ako ang eye bags mo! Kahit tulog ka ng tulog, nandyan pa rin ako. Cold tea bag sa mata, caffeine at tannins kumukupa sa eye bags. Pumapawi na ang itim, fresh na ang mata mo. Ako ang oil sa mukha mo, kahit kaliligo mo lang, nagsishine na ulit ako. Egg white mask sa T-zone, hayaan matuyo, 15 minutes, banlaw. Matte na ang mukha mo, walang shine. Kami ang pores mo, bukas na bukas kami, lumalaki pa araw-araw. Ice cube sa mukha at ACV toner, araw-araw pumipino ang pores. Pumipino na kami, halos hindi nakita. Hindi pantay ang kulay mo. Dark patches dito, light patches doon, dahil sa akin! Kalamansi at honey sa dark spots, 10 minutes. Kami ang blackheads, nakaplug kami sa bawat pore ng ilong mo. Baking soda at honey, kuskusin sa ilong, 5 minutes, banlaw ng maligamgam. Malinis na ang pores, wala nang itim-itim. Ito yung balat mo ko, nagbabalat at nagkakrak ang mukha mo. Coconut oil at honey mask sa mukha, 15 minutes, banlaw ng maligamgam. Comment face para sa part 2 please.